ko sa'yo, nag-abroad ako Hong Kong. 42 na ako ngayon. Oh, tingnan mo! Ayan, nag-iyaw sila. Gusto mo? Marami ka. Iinom. Sige, tikman mo para alam mo yung lasa dyan. Hindi yan cook. Bakla yan. Marami pang tao. Nandun. Jane! Jane! Nandun sa kabila. Jane! Yan, bando kasi. Uminom! Tapos sa likod nito is dagat. Sarap, no? Yan, asan si Talia? Jane, asan si Wala ka Talia? nag-CR. Kay Oleg, bumili ng ulo. Yummy? Yes. Yummy daw. Dito ka, oh, hindi mainit. Nga, mapuin nyo lang. Yara mang puti. Iti, may alamang ka, di Da, ba? talong, baboy, Saan? manok. Oh, ito. Bangus. Oy, be, kain na tayo, Bani. Unlimited kain. Sige. Ulam tayo ng ano na. May pipino din doon. Kain tayo ng kanin na. Kumain ka na? Opo, ngayon ako. Ba't ang sexy nyo? Huwag kayong mag-diet. Wala ay. Maganda nga yan na ano na charcoal para hindi na anong as in na ano na pag naluto. Yung alak nyo, mabibilad sa araw. Oo nga, yung ano eh. Ay, saan ka punta? Aming shampoo. Ayain nyo